Hi everyone! One of our favorite ang ating gagawin ngayon. Cook in ingredients similar to those in adobo, but it includes sugar and banana blossom. It's called Paksiw na pata. Ang ating ingredients ay pata ng baboy, soy sauce, brown sugar, vinegar, chili powder, black pepper, garlic, and banana blossom. Ang ating first step ay sa kumukulong tubig, ilagay natin ang pata. At kapag kumulo na guys, at lumabas ang bula gaya nito, itapon natin ng tubig at banlawan nating maigi ang pata. Matapos nating banlawan at malinis ito, ilagay ulit natin sa panibagong tubig at ilagay ang ingredients tulad ng soy sauce, brown sugar, suka, black pepper, at garlic. At lutuin natin ito within 1.5 hour. After ng 1.5 oras, ilagay na natin ang banana blossom at chili powder. I-simmer ito for another 30 minutes. Make sure lang guys na nabanlawang maigi ang banana blossom. Ayan, after 2 hours of cooking, ready to serve na ang ating paksiw na pata. Sobrang lambot at napakalinamnam ng sabaw. Perfect sa mainit na kanin. Masarap din papakin. Mapaparami ka ng kain. Thank you for supporting our channel and help other friends discover great recipes. Please hit like, subscribe, and share button. Thank you!